Paningin sa tulong ng Optin, kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Sa himpapawid ng DZGB may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa, sa bayan ay tunay na kaibigan. Henry Maceda, Freebie Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoro'y awardee pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda. VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya ay lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoro'y awardee pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB Oho. ngayon na Henry Maceda, VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Uya na, pakinggan mo na. Ang hapon ni VP Henry, Maceda, live na sa desipe. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Henry M, numero 2 sa balota. Mapun ka na. Pakarang yung fight mo, noy. Sabi kan mga kasuhapon, may kahoron akong mga lay ministers dyan sa Sawangan Park. Sa Easter Sunday baga. Sabi kan saro sa lay minister duman, Henry, ganyan, anong kata? Ganyan, Ray, ganyan ka namigo. Ano yung numero mo sa balota? Tarawayon ka ba na? Wala man kitang numero sa balota. As hindi kita magkakaigwang numero sa balota. Dahil po yan sa sakuyang buhay, isipo na magkaigwang kitang numero sa balota. Wala yan sa isip ko. Na sa maabot na panahon, magkaigwa akong numero sa balota. Good morning kay Congressman Alfredo Garbin Jr. Kong Pido, good morning, Tabi. At good morning sa representante kan Ako Bicol Party List na. Sabi ni Kong Pido, the best nga yan jingle mo. Kung gusto mo, Tabi, kung magpagibo sa masunod, para mo makota. So pag huminibo kayo ni, pagibuhon ko para sa mo. Are, natanyog si Kong Pido. Magayon, ano nga yan jingle mo? The best nga yan jingle mo. Tingnan niya ko, salamat Tabi Kong.
Good morning, Tabi. Sa kabos ng mga listeners ta sa Bilog na Mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano, sa man na parte kan mundo. Ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Lepong personalan, kita po tagahapot ng mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan, dapat malinawan, asin ang katuyuhan kayan, ang sarong isyu malinawan. Ini po ang hapot, mga tugang sa DCGB Radio. Good morning, Albay! Kay Henry M. Kamo, ayos! Magayunon sa mga kahuron ko kasuhapon dyan sa Sawangan Park. Early morning na Sunday. Magayunon sa samuyang huroron. Tabi, ano? Magayunon sa samuyang huroron kan mga listeners tang nagkakamiridbidan ko. Buda so Huwebes Santo. May namidbidan akong mga listeners ta sa Albay Cathedral. The best. Tabi, buong Albay pa lang kitang na... Kuha na? Ano? Magayon niya rin sa jingle mo, Sabi ka, itong saro duman na babayang kauron ko sa katedral. Ano nga ito? Ito nga ko for radio program purposes man sana. Ayan na ha. Alright, Jimmy, nasalita, mga tugang nasa linya, aramon tadaw ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas, pangduwang kabtang nin Baradila nangyari sa 3rd District. Nako, may ginuwang kabtang ki Baradila na. Aramon tadaw ang follow-up report ka ni Jimmy. Second phase, Second phase, mga tugang na Baradila. Nako, DCGB mainit ang panahon. assignment. Jimmy, come in, Jim. Good morning, Jim. Yes, BP, bago magsimana Santa, Marso 31, nagbaradilan pa sana sa barangay Sinungtan, Ginubatan. Pag-abot Sabado, Abril 4, nagbaradilan na naman, entry kan mga pigtutubudan ng mga rebelding New People's Army, asin tropas kan 49th Infantry Battalion kan Philippine Army, sa barangay Maugog, sa Ubilyar na naman. Nako. From Ginubatan to Ubilyar. Oh. Sabado Igloria, nagka-enkwentro sa liwat ang duwang grupo kung sa'y nagresulta sa pagka-recover nin duwang armas, M16 and M14, mga bala, magasin, siring man iba pang gamit kan mga armadong persona. Dahil nabanggit ko na may lugadan o may nagbuwis nin buhay sa nagkapirang minutong banalyuhan ni Putok yan sa Kabubuldan kan Hubilyar. Ini an informasyon na kalap kan DCGP News kung saan kun matatandaan haloy-haloy na paganda dainin mga araw kay ning istorya matrangkilo na kan mga nakaging aldaw digi sa Tercer Distrito alagad sa mga latest na aldaw doon magkasunod ang enkwentro kung saan nagpun na naman ang Ruiz Caramosa ang duwang grupo. Sangon yan at nganing may tensyon sa Middle East sinipikto sa maepekto digdi sa haros apektado sa ekonomiya kita digdi mati maski digdi sa mga barangay dahilan sa padagos na pagparataraas kan pamakalon kung saan kun arog kay ni nagbabalik ang mga baradilan natural apektado naman ang mga nasa barangay sa pagsabing maski puro papano nagdadara ng tensyon ang mga pangyaring ini sa mga ordinaryong mga nasa barangay sa bigyan kung saan sa liwat nagkakaigwanin o kaya sana dainin na mga mangyaring mga paralos-palusan araw kan mga nainot na mga panahon na duwang magkalaban na grupo. Okay. Yan BP, ang sa tuyo mga dagdag na informasyon. Jimmy, tama, ikaduwa yan Tapos primero, sa Sinungtan ba yun? So sa na-interview niya to, Ginubatan Ginubatan, Sinungtan. 'Di ba? Sinungtan. Tapos susundan kay ni nasundan naman sa Maugog, Mobiliar. Yeah. Tama sunod ang ugusay mo. Nag-regroup ang grupo? Mga armadong grupo? Base baga sa entrevista niya to kanso nangyari sa Sinungtan sa sarong official kan official kan Philippine National Police na sa monitoring ninda gari nag-regroup. Medyo durakula baga ang bilang na kainkwentro kan mga members kan Philippine Army. Kung sa inaihapot mo nga ni baga sa pinag-interview niya to, na ano ang pagtubod ninda, nagkakaigwanin pagsanib puwersa, ayan ang dahil maintindihan.
Ay, nako. O, relax na muna, bata. Mainit ang panahon. Anyway, nangyayari man talaga yan, di ba? Pero sana dahil kibuhay na nadadamay, Jimmy, pagabot sa araw ka na bagay, di ba? Yeah. Kumbaga, may tension sa Middle Oh. East. Yeah. May tension man digdi. May tension man sa South East. Yeah. Sana dahil kipiga po na collateral damage pagabot kang daw. Oo, sana. Yeah. Oo. Ipamibi niya to sa kaguranglan. Opo. Opo, nagtutubod po kami. Jimmy. Easter Monday ngon yan, Jimmy. Yawa. Amo ba sunod kung kanso nagatindir kita kaya pag-cover kan misa. Yeah. Sinisikuan niya mo. Opo. Tapos nagtutubod po kami. Isinisikwal ang mga maraot na gibo, dapat isikwal yan. Ah. Isinisikwal mong karatan, isinisikwal dapat yan. Di ba? Yan. Okay. Jimmy na salita, CCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Gusto ko pong maghibi, digdi sa San Pedro, Laguna. Sabi kan texter ta, sa San Pedro, Laguna, naubusan akong cooking gas. Nakubanan ako, taso 11 kilogram na sulain, 1,200 last month, ngunyan 1,800. Bigla nagtabang sa paghigop ko kang kape. Gera pa Trump, badulan ta ika kiupo. Dagit ini. Happy birthday muna. Ito muna ha, bago kita magpadagos. Happy birthday kay Balasta Jodeline and Mary Rose Arcega Pielago. More birthdays to celebrate. May your hearts be filled with happiness and you truly deserve. Have a great day ahead of you guys from Grace Bonaobra. Sige po. Happy birthday din po kay Ma'am Tess Santillan Nicomedes. Thank you, more power to you, Sir Henry. Alright. Sige. Mga tugang, gari, panahon ini na pag-ururan tangon yan, mag-iserbe ng leksyon sa tuya, mga tugang, so nangyari po dyan sa Kawa-Kawa Hills. Na so patrol kalkan pulis, mga tugang, habang nakaparada duman sa lugar na ito, daradarakan pulis, hinandbrake niya. Iba so report ni Jamie, buda so post ni Jamie Cansarong Aldaw, hinandbrake niya ito. Pag handbrake niya, di ba nagbaba ka, takampanti kang naka-handbrake ito? Aw ano ka iyan? Pagbaba kang pulis, habang ang pagdurdistansya na sa auto, duminalagan sa auto. Duminalagan sa auto. I mean, pag nagdalagan, nag-abante sa auto, mga tugang, siyempre, hindi man nag-under siya, nag-abante sa auto. Di taram kun dapat ito aramon kan mga auto kung nagkalpo so handbrake o whatever. Ang hapot, anong mga safety tips ang dapat gibuhon nyato na mga drivers kung kita mapark? Kaya gusto ko kutang may makahuron ako na taga Land Transportation Office. Gusto ko kuta mga tugang na may makahuron ako sa LTO. Ano, di ba? O si Pading Chris, expert ini sa occupational safety. Ano ang mga pwedeng gibuhon, tabi, para maibitaran yan ta? Kaso bago kadakol ka nagluwas na mga tips, no? Kung paano da yan, nakapark nga yung patukad, nakapark ka nga yung pababa, o naka-break ika sa pantay, na parte kang daga. Anong gigibuhon mo? Lalo na kung auto mo, bata kan sarong aldaw, nagiling-hiling kami ki auto na, siya, bako, dahil ka mabaka, nagiling-hiling man sana. Nailing ko duman pa din, Chris, na so auto palan ngo yan, ang mga ibang mga brake na digital, wala na so handbrake, naka-digital. Ngunyan, gurano yung ka-effective na mga handbrake na yan, etc. Ang naging practice ko, pag ako minapark, pababa o patukad, hi-handbrake ko yan, pag hikambyo ko pa sa 1, sa 1, tapos minahanap pa akong gapo para kalsuhan yan, para pasiguro. Di ba? Pero kung day yan mga arog ka na bagay, ano ang pwedeng gibuhon ta? Aber daw ta. O ni si Pading Chris, nag-apo tamang tama, may kaaraman nini sa occupational safety. Pading Chris, good morning. Ayo pare, good morning. Good morning. Nadagog mo itong lusa. Concern na yan. Yeah. Ayo pare, part kang tigtuturo ta sa occupational safety or itong safety in general. Opo. Yan ang mga safety or defensive driving. Oo. Para mo pa din, na-observe ko man talaga na ngunyan na Semana Santa,
dakol pa ang data tao mag-park sa uphill o kaya downhill. Yeah, no. Ayo. Number 1 dyan, di ka mag-rely sa handbrake mo maski yan mag-manual or mag-digital. Maiiling mo pali ang tatao mag-drive o ang may tamang kaaraman pag Apo. nagpa-park. Sa position kang goma mo dainutan. Ayan, iyo, tama pala. Sa Nalingon ko pala Manibela. yan. Tama ka. Okay. Ayo pali. Kaya ba Okay. yan sa exam, how would you park your car ngaya kung pigaapot ng downhill or uphill? May pigaapot ba kita ka na curb? C-U-R-B. Yeah. Ang gusto nang sabihin ka pali, yan baga sa sidewalk na elevated. Ayo. Pag downhill ka pali, ang tutok mo, depende man yan kung nasa left side ka o right side kang road. Opo. Pero ang direction dapat kang manibela mo, pasiring sa sidewalk. Okay. Okay. Kung downhill ka, syempre kung nasa right side ka, right ang turn kang Manibela. kang manibela. Oo. Kung nasa left side ka man na downhill, nasa left. Okay. Okay. Okay? Ngunyan kung nasa uphill ka, opposite direction yan, tapatras ang... Patras. Correct. Oo. Basta ang point dyan, sakaling malfunction ang Handbrake. ang handbrake mo or ang kalso mo, madalaganan yan, ang direction kang vehicle mo, pasiring sa sidewalk. Ayun. Or, tama ba di ang term ka? Pasayin ka sa safe side, tama ba? Sa safe side, o itong curve na pigapod. Curve na towards the curve. pigapod. Oo. Okay. Oo. Okay. O yan na term na curve na yan. Ang iba nga ang pigigibong kalso, yan ang mga elevated pavement na yan, na supposedly yan bagang sidewalk. Yan man ang purpose kahan kung elevated ang mga yan, double purpose yan. Na nasa standard yan pa di, kaya nga ni baga kita pigigibot ang ASEAN integration na sa mga highways ta. Yeah. Okay. Na nasa international standard yan na dapat talaga ang mga sidewalk elevated yan. Kung sakaling may mag-park, gigibo yan na kalso. Pangduwa, so safety man kang pedestrian Okay. na dahitulos magkakaigwaning direct impact kung sakaling may mag-wayward na mga vehicle. Okay. In kaso pa di kon nga matawo, di ba? Arog ka nangyari diyan sa matawo. This is for general information kita baga nagka-park kita sa mga tawong lugar, di ba? Downhill o uphill yan o flat yan. Kung mga tawo, anong pwedeng gibon tabi ng mga safety measures pag parking auto? Ang pag-parkan pali, number 1, puro perming double purpose aside sa naka-curve ka na, i-handbrake mo pa yan, make sure Opo. na naka-handbrake, mag-manual o mag-digital. Yeah. Tapos kalsuan mo man, tayo na pagkalso pali, pa gayan, naka-engage ang preno kaan. Pag Correct. kalso yan, napapagal man ang brake. Oo. Kumbaga sa pag nag-malfunction yan, nakakapit yan eh. Oo. Minsan, pag may leakage ang brake fluid mo, mabigay yan. Yes. Yes. Oo. So may Ayun. dapat igwa kigari pang-support, Yes. Pang-support. Yan na triple support na yan pali. Talagang at least, ginibo mo so dapat itong nasa standard. Yeah. Opo, okay. Okay. Gari, pambira kung makahiling ki araw ka ng klaseng mga parking style sa mga bihikulo Yes, pa di. pali. Totoo Nakuha. yan pali. Ako permi. Pero advisable man ito na ngaya, ikambyo mong primera pag maparke ka. Yan, saro pa yan pali. Ikambyong primera Oo. or segunda. Nag-handbrake ka pa. Oo. Yes. Sa mga manual yan pali. May Manual. Yes, may mga types baga kita pali Yeah. na brake. Opo. Pali, Oo. may air brake, engine brake, tapos transition brake. Yan ang mga so naka-engine brake ka na, naka-transition brake ka, itong transmission brake. Transmission yan, brake. pigapunta. Yeah. Transmission brake. Yan, so sa pigapuntang piga primera. Doble baga. Maski pa di baga pag yan man ang bentahe kang manual over the automatic. Tapos Yeah. ma-stop ka, isi-shift mo lang sa low gear, sabay ka kang preno, mas short ang distance, mas ang braking distance kang manual, halipot, kumpara sa mga automatic vehicles. Okay. Opo. Okay. Sa mga automatic vehicles pa di, anong dagdag na tips tabi tungkol dyan? Ang dagdag na tips dyan pali, iniso sa mga professional ng driver. Minsan, kasamayan na yan pali, arin sa pang-parking. Yeah, sa parking.
Oh, definitely wala sinda paliki pigapuntang transmission brake. Di ka pwede magkambyo, Make sure na di ba? nakapark lang talaga. Oo. Mm. Kapag yan na nakapark, incorporated na yan sa transmission. Okay, Oo, na okay. nakalogir yan, nakapark pa. Mm. Tapos itong handbrake either digital Oh. or itong manual. Mm. Tapos I see. plus itong position kang manibela mo na towards the curb. Iyon ba na? Diyan alam mo mo, maiiling na safe talaga ang parking mo. Sakaling magka-plus yan, mas mamiminimize ang risk na makaano ka kay pedestrian or other vehicle. yeah. So, ang kwan dyan, ang risk dyan, pwedeng makadamage ka kay kapwa mo auto or makadamage ka kay tao pag nagkaplos Iyo. ang handbrake mo, di ba? Eyo pala. So, gari medyo ang practice nan, gari masyadong din nagigibo tabi padikan mga drivers, ano? Eyo pala, nata nga ni, sa totoo lang, yan nga ni sabi ko sa'yo, maski pag naglalog baga ako sa LTO, Yeah. may pigagihan baga ako dyan uphill, downhill, Yeah, may correct. mga nakapark dyan. Mm. Wala lamang akong nailing, gabos yan diretso ang manibela kaan. Oo. Oo. May pagtubod kaya baga, to cut you short pa dit, ikat ko na madali. May pagtubod kaya baga na pag ang manibela mo da, ang guma mo da ay nakapantay pag nakaparka, may naraot da dyan sa steering wheel, something? Wala paling, ang piga-follow kang standard. Di ba? Oo. Bako ba pala? Design Actually, dyan, mas gabos sa mekaniko, safety. dahil mas ako ka nakataram, nadangog ko lang iyan sa iba ng mga drivers. Oo. Wala pa yung pigapulpod lang ninda dyan. So gumao kaya itong brake nga ni. Mas diit nga ni ang tension kang brake pads mo duman sa brake disc mo. Pag naka-slant yan, kang gravity, mas less man. I see. Okay. Kaya magkapigakalsuan pag nag-park ka sa Yeah. downhill Oo, or yeah. uphill. Totoo. Para mas less ang tension sa disc brake. Dapat palang, pero may dragitang, may napapakalapang kalso. Garigwadi. Igwa pa rin, lalo na sa mga truck. Oo. Mga built-in na kalso talaga. Ako, ang ugali ko, yan nga ni sa sarong coffee shop sa may St. Agnes Academy, pagkaiba ko si Mrs. Naghanap akong gapota. Patangad ang parking niya eh. Iyo. Siyempre, alam ko na Tapos pala. saro pa pala. Siyempre, ang tamang pagkalso, sa front wheel o sa rear? Depende pa rin kung uphill o downhill. Siyempre, pag downhill, sa likod na. Kuna, tama atras. Depende sa iyo. Okay. Okay. Kung ang bugsok man sa inutan, di sa inutan mo kalsuan. Sa inutan. Ang kalso sa loob dyan. Against the gravity. Iyo pa rin. Tapos Okay. pa, na in Sige. observance kaan pa rin. Sa mga expressway baga, to avoid itong pigapuntang multiple collision. Pag traffic kaan, slightly naka-veered man ang Yeah. sa imong manibela. Para lalo na pag traffic. Oo. Kung sakaling may bumunggo sa imo, hindi ka mabunggo sa inutan mo. Yan Yeah. man, ma-observe Yeah. mo maya, ayan man, hindi magmamaterialize na makabunggo ka sa inutan kung proper man ang distancing mo. Ang proper distancing baga pali, sabi ninda, pag ang reda kang autong nasa inutan, iling mo ang goma, Yeah. proper distancing yan. Yeah. Pero pag dahil mo na iling ang goma kang Sa inutan o mo. ang reda kang vehicle na nasa inutan mo, you're too close to that vehicle. Ako pa di, may iuyam-uyaman ako dyan sa parking lot. Sa totoo lang. Di nakaparka di. Yan ang sabi mo, practice ko lang. Pag ako may napark pa di, dapat hiling ko ang front, ang sa likod na guma, kan auto. Kung mas Correct. kinakahampang siya sa kuya, hiling ko dapat ang gumata. Ang pig-estimate ko, so pagluwas ko, Iyo. pagluwas mo baga, unan makonsuelo, paparkingan ka sa inutan kimotor. Kung bako, parkingan ka sa likod kang bumper mo, kimotor. O kung bako, may mapark sa likod mong auto, mas haranihon sa lubot mo, problema mo Iyo, baga pagluwas pali. mo. Oo. Pasintabi sa mga motor, pero ang kadaklan talaga, hanggat maisisingit ang motor nila. Yeah. Maski nga ni bako yan parking na para sa four-wheeled vehicles, park ka nila. Oo. Nako. Oo. Ay, nako. Okay. Nagiging habit, again pali, it all boils down to implementation. Totoo. Pag kurang masita, warang matiket, talagang nasasanay ang tao. Yeah. Yeah. Nasasanay sa mali.
Buda. Taday, kapig tino din nagiging tama na. At tayo na nga pag naging practice muna, pag una mo, tama na yan, Yes. napaliman-limanan sa na iyan, ay nababalikan ng mga araw ka na ururong, ta igwaki nangyari. Pero pag Iyo, pare. nangyari, wala man tabi ki resulta di. Correct. Okay. Pagkatapos pa rin, sana makorek naman sa term na pag may mga na-aksidente baga, ang term na wala niya yaki preno, hindi man wala ang preno sa auto. Brake malfunction pa rin. Kaya nauso ay siya nga nag-abas kang preno. Kasi siya nga mas kang preno. Brake malfunction. Brake malfunction niya. Nauso baga sa joke na inabat nga sa preno. Okay. Salamat sige, pa rin, pare. Chris, ha? Salamat. Okay, thank you, Salamat. thank you. Alright, thank you so much. Dr. Chris Gianan, mga tugang sa reaction niya. Buda, si Dr. Chris kaya, mga speakers yan, permanent speaker sa Occupational Safety and Health. In fact, kang enot, recognize po siya kang Department of Health. May kinaraman dyan sa Occupational Safety and Health, no? Kaya, dakol siyang aram, may otoridad siya, mga tugang may kinaraman po sa siring na bagay. Tatod, babalikan ta sukrudo, ma-increase na naman. Giri talaga panahon na mga tugang na magdumang kita sa pig-apod na renewable energy. O magdadakol talaga ang bilang kan mga electric vehicle sa satuya tabi na palibot. Iyan an satuya garo ako sa lingkod ng direksyon pag abot ka nga daw eh. Manap daw kita ki mga possible resource person may kinaraman po sa siring labay kung paano mahiro ini, day mahiro ini, kundi po kinagtatrabaho. Aramon tamo ng report, hali po dyan sa luwas, kasabay si Angel Mustasa. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay sa mga dugang tapang barata. Inalerto ni Kapitan Gladwin Candia, kan barangay Tagpakong, Legazpi City, and sa iyang mga residentes, particular na VP Henry, ang mga may mga sarsadiri ng tindahan dahil sa may nagpapapisto VP Henry na miyembro kan kapulisan sa syudad asin naghahagad ng kwarta sa mga may mga tindahan sa barangay. Sa pagiguron kan dito sa Venus kay Kapitan Candia, sinabi kay ni VP Henry na may sarong tindahan na sa Samuyang Barangay ang nakapagtaon ng 3,000 pesos na kwarta matapos na dulo kong isan sarong nagpamitipitan pulis. Asin ang sa salida VP Henry kay itong 3,000 pesos na kwartang ito ay ang aligadong proteksyon. Istorya VP Henry kan Kapitan, basado man sa biktima, sabi ka nagpapamidbid na pulis, may mga kaibahan pa ining nasa 5, alagad sana ang bahala VP Henry na matao sa iyang pag-iriba ka na sabing kwarta. Kaya ang patanig VP Henry kan Kapitan Candias sa iyang mga residentes, magkita mga kataraning ng mga barangay, na di basta-basta magtubod sa siring kaining modus ng pambubudol at in kaso may mga siring kaining sitwasyon na nagpapasiring gumansay ng harong o negosyo, teksuran as in tulos na report sa isang barangay. Kaya muna VP Henry sa flag raising ceremony ka na lokal na gobyerno Legazpi, ang si Chief of Police o Officer in charge sa Arthur Tagtag Jr. So, antayin ko VP Henry ng reaksyon as in kung ano man ang katotohanan kung may mga pulis man ang silang sigsusugo sa siring kay ni VP Henry mga aktibidad sa mga kararayong barangay digdi sa syudad kan Legazpi. Okay. Yan VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halin sa luwas. Salamat Angel sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, Al Armalio po nasa linya. Good morning Pading Al. Pade. Good morning Tabi. Alright, naputol si Pading Al. Kan sarong Al daw, igwa kung nabasang press release ni Congressman Garbin. Ako, pigdiskutir ni kang enot, mga tugang. Pero garong niya nagdadakol ang pangapudan na mag-shift kita pasisiring sa renewable energy and mapasiring man kita mga tugang sa paggamit ki mga electric vehicle. Digdi sa palibot dakol naman akong nahiling mga tugang na mga electric vehicle. May mga barkada akong naggagamit ki Tesla. Igwa akong barkada ang naka-Tesla. Mga tugang, okay man tabi so Tesla. Gamit niya from Manila to Legazpi, vice versa, marayon nga ya Henry M ang service kang electric vehicle. Di nga akong problema sa gasolina o sa krudo. Nga niya ako manggura no ini.
more than 2 million. Ang anya ko, okay. Salvatana, 1.8, 1.9, 2 million mga tugang 2.5, 2.3 na Tesla. Dakon man ang mga electric vehicle na less mga more than 1 from 1 to 1.5 million. Pero kanya ko ko bang kaya ini. Pag narap na niya akong baterya, saan kita mabakal? Ay, duman niya sa dati. Mahal ang baterya. Sabi ko, mabakal ako kay electric vehicle kung ang baterya kan electric vehicle, nababakal na dyan sa champion. Pero, ano man ang mga tugang ang pwedeng direksyon ta? With this kind of crisis, energy crisis, na namamatay anta, mga tugang, may mga pangapuda na tabi na magkaigwag tao mga oil companies na ma-discount mga tugang ang sa mga vulnerable sectors. Sa Manila nga ni, nagkukulang sa mga nagkukulang tabi sa mga jeepney na nagpaparakarga da tabi oral daw. Paano na ini? Kita nakadepende kita mga tugang sa fuel. Nakadependent kita masyado sa fuel, fossil fuel, which is mga tugang hazardous yan, mga tugang to environment, ang pig-apod na fossil fuel. Di ba? Kaya baga, kung arog kaan mga tugang ang sa tuyang sitwasyon, kay puha na, dumang kita sa direksyon sa renewable energy, etc. Yan, iba pang mga kung paano, environment friendly. Electric vehicle, although, di ko kaya ang presyo, kanta mahal talaga yan. Kung siya, environment friendly siya. Ano man ang with this crisis, ano po ang pwedeng direksyon ang pwedeng gibuhon ta? Kauronon ta daw mga tugang si ako Bicol Congressman Alfredo Garbin Jr. ngunya na pag-aaga. Congressman Pido, maray na aga po. Good morning, Henry, and good morning sa gabos na nag-aantabay kan sa iyong programa. Bilib ako sa jingle mo. Gano, na-touch ka man tabi kung pido kan jingle ko. Medyo, may dati. Hawak mo ang beat. May dati nga. Tama mo sa kuya, so, composer, tama pag-ibo ka na. Iyo nga. Kwan uning, pighanda ko man talaga ito, pero ang taong pa man eh. Nagdagit-agit ni Ma'am Brenda. Okay. Kumpido, napapod ba ako ta primero, ining padago sa paglangkaw kang presyo kang produktong petrolyo. Saro sa gusto mong ipinag-suggest mo na sa mga oil companies dapat magtaonin voluntary discount sa mga vulnerable sectors. Ano po ang mga vulnerable sectors na sa imong naunang bitan? Well, syempre yaon dyan tabi. So, mga public utility vehicles driver, kasabay naman ang fisher folks, pati naman so iba pang vulnerable sectors kan sa tuyang susyudad or kang farmers na nagagamit manan ki produktong petrolyo. So these are fisher folks, the farmers, and the public utility vehicle drivers. Aram mo, Henry, ang pagsilibrar ta kang pagkabuhay kang sa tuyang mahal na Diyos kasuhapon or itong Easter. Sa pangapudan dyan, itong shared responsibility. Bako sana kang lalong-lalo na ining mga darakulang kumpanya na nagpapadalagan kang petroleum products sa tuyang nasyon. And when you talk about shared responsibility, yaon ang siguro di na diskwento para at least makaangus man ang ining vulnerable sector kan sa tuyang susyudad. They are experiencing right now a windfall of profit, Henry. I tell you. Grabe ang kita ninda niyan, and to say that most of the stocks na kumbaga pinagbenta ninda sa publiko, napakal ninda sa baratong presyo, papaabot pa lang sa mga mahal na presyo na kung saan pinag-angkat ninda, nainot na sa pagtaas kang presyo kang petroleum products. And in a way, ang nagsapar as in nag-finance kan sa indang pagbabakal kay itong mahal na presyo
so publiko na tabi, Henry. And yan ang saro siguro na dapat hilingon kang Department of Energy and kasabay naman ang Committee on Energy kang Kongreso sa pagdangog kay ni Henry na talagang maliwanagan ang satuyang publiko. Opo. Actually, kung ayan talaga, pigahapot ang kampubliko na punto mong yan. Pag may na-increase baga ang petroleum products ngayon yan, every Tuesday baga nag-increase. Actually, susaro nga na sinabi kang gobyerno na igwang kaya kay-stock hanggang gari 36 days, 46 days, something araw kaya. Sa loob kasarong simana, umin-increase turo sa petroleum products na igwa pa kita ki-stock sa mga oil companies. Yan ang medyo gari. Din na sasabuta, gari habong akoon kang publiko na may naka-stock pa, ipababakal ninda sa dati nindang presyo, sa mas halangkaw ng presyo ngunyan, tabi Congressman Pido. Well, tama ka, Henry. Ang principle kang first in, first out. Yeah. Yan so sa tuyang babasihan dyan. So first in, na kung saan yan so stocks, barato sa pakabakal ka yan. Correct. And then kung in-out mo yan, ngunyan, dapat sa presyo dapat kan, iyo so dapat pakabakal yan, mo. exacto. These are totally disregarded as a means to manipulate selling of prices of oil. So, ang feeling ko digdi, may corruption bang nagaganap dyan? So, dapat, so first in, first out, ito dapat ang unang presyo na mas murang bili, sabi Henry. Opo. So, pasil man sa nabaga sa buton, Henry, daw dipisilon gibuhon gibuhon kay mga oil companies na ini, and dapat siguro ang scrutinize kan Department of Energy. Opo. Ano daw kung siyempre takon narog tabi kang kung ang sitwasyon bako sinasarabay ma-increase, di ba? Bako man parehong stocks kang kadakol. Di ba? Kumpara sa stocks mo, ngayon arog kayo ni 1 million per liters lang. Pag naubos mo ito, saka ka ma-increase kang bago mong binakal. Kung sabihon, kung bako sinda parehong stocks na diyan sa sendang mga sendang mga tambakan, bako sinang sabay-sabay na ma-increase. But this time, sunod sabay-sabay nag-increase ang petroleum products. So ever maski po kan mga nakaanging panahon tabi Congressman Garbin. Pwedeng ba hiling ini sa kang Kongreso tabi in the future? Well, that's the subject of the legislative investigation na pinapod mo niya ni Speaker Boji dahil nga ni arog ka nang nangyayari, Henry. So, talagang the public should really know what is the basis of the increase. Alam mo, Henry, a week after na nagpuon sugera, bigla tulos nagtaasan sa mga presyo. Yan, eksakto. Tama. Ano yun? Dahil ina-anticipate na magkaroon ng continuous demand at hindi agad makabili ng bagong stock ng langis. Kaya, kumaga pinataas ka agad ang presyo kahit may existing inventory pa. So, they admit na may existing inventory. Correct. May stock pa di ba? Yes. In short, nagkaroon ng pagkakataon na mamanipulate ka agad yung presyo instead na maging fair and transparent, tabi Henry. So, kita bilang ordinaryong namamanuaan, ako membro na kang Kongreso, pero talagang naghahapot. Lalong-lalo na sa mga ordinaryong membro ka sa tuyang susunod na kumbaga daing poder, daing boses as in sa nasa pagsunod magbakal kay ining mahal na presyo. Opo. Dito po ini kung specific, nasasakop kang oil regulation law. That's why may pangaputan ng iba na i-refill po ang batas na yan o i-amend ang batas na yan. Well, that's also the consensus of the members of Congress that all the regulation law does not work for the benefit of the public. Instead, it works to protect the interest, the selfish interest kay ining mga oil companies na ini, tabi Henry. Look at this, look at this news 3 days ago. The price of Dubai crude oil, which is the country's benchmark pricing for imports, nagbaba ini by $105 per barrel at the beginning of April. Down by $23. So, itong pagbaba na ito, 18% from $128 on March 31. Paglog kang April, nagbaba. So,
kung nagbaba, dapat itong anunsyong ito, which is the Dubai crude oil na iyo ang benchmark pricing kang sa tuyang imports, dapat insige naman mababa man sa tuya. Opo. Pero natapadagos ang pagtataas, Tommy Henry. So Yeah. pinagbabasihan ko lang ini sa mga news, verified news articles, na kung saan iuman ang basihan ta sa ibang kumbaga prepestong lakdang na pagtaas kang presyo kang petroleum product. So makalibong talaga, Yeah. Henry, Tommy. Yeah. But yes, as you have said, the oil deregulation law no longer works for the benefit of the public, for the consumer publics, but it is being taking advantage to by the oil companies sa padagos na pagtaas kang presyo, Henry. Yeah. Opo, okay. Talking about that, Tabi, katakod kay ni Tabi kung pido ang iyan na kuryente may kinaraman sa IPERA law, expected yan na ma-increase ang mga presyo kan elektrika ang rate niya to sa produktong sa kuryente. May pigmi-mention ka po sa inyong press release na kay puhan ng ngunya na pakusugon ang renewable energy dahil ang ka-dependent pagitangon yan sa fossil fuel, Tabi, Congressman. Gura no po ini kagaro ka efektibo o karahay in kaso kung magibo ini kan sa tuyang gobyerno in the future? Dapat talaga, Henry, iyan ang direksyon kan sa tuyang gobyerno, kan Department of Energy, na kung saan, maski puro paano, ang shared kang the renewable energy should be 50% of our energy source, Tabi, Henry. Lalong-lalo na mga electric vehicles na kung saan naglalaog sa tuyang nasyon, as in, pabarato man. Ngunyan, day ka lang magpili siguro kang sikat na brand dahil mahal ito, araw kang Tesla kay Elon Musk. Pero sa mga produktong hali sa China, BYD and other electric vehicles, mas buro-barato. Speaking of China, Tabi, Henry, doon beses ako nagbisita sa bansang China nakaaging Enero, as in kang nakaaging Oktubre of 2025. Nahiling ko, Henry, ang maniugot ninda na mag-shift to renewable energy. In fact, ang share kan sa indang electric vehicle as to those vehicles that use gasoline or crude oil, 50-50 na, Tabi, sinda, Henry. 50% na pinagagamit ka sa indang bihikulo, gabos na, Tabi, ini electric vehicle, and the other 50% natatada nagagamit si gasolina sin crudo, as in they think and they will strive that by 2028 mas the whole or siguro 80 to 90% na ang sa indang electric vehicle. So this should also be the direction of the government. Aside from these are not dependent on fossil fuel, kasi nahiling mo, Henry, it shows our vulnerability to our dependence to fuel fossil fuel, na kung saan hindi man kita kaintra sa gera, pero nagkaiwag kay gera duman, nagtitirios manan sa tuyang namamanwaan dahil nga ni apektado, as in nakadepende kita sa gasolina na pinag-aangkat duman sa Media Oriente. So this is high time, Henry, that we need to shift to renewable energy and electric vehicles, and I think the government resources could pour in so much funds tanganing ma-encourage sa tuyang lambang sektor kan sa tuyang syudad. Siguro magpunpo na gud kung na magpreparaan gabos pati sa mga business establishment kanakabisita kami duman sa Amsterdam, duman sa Rai Amsterdam. Sa every street, Tabi, kung dakulon ang charging station, dakulon silang electric vehicles. Di sa tuyang palibot, pero limited pa lang iyan sa likod kang dakul ng mga automan na electric vehicles na nangyari sa kita. Pero ang ibang may mga electric vehicle na kahuron ko, sa harong nagpa-install ki charging kuaninda kan sa indang behikulo. With this po, gari, kay pondo kayo nikigaro legislative o whatever preparations, Tabi, kung sa maabot na daw, sa hiling mo? Well, tama. Aside from legislative measures, Henry, I think dapat manginot digdian sa tuyang gobyerno. If the government is focused on shifting to
REs, renewable energy, and putting so much fund, nagkakaagkipondo. Siring kang pagkaagkipondo sa mga infrastruktura, Henry, importante yun manining bagay na ini. Yeah, because correct. our nation cannot move without a stable supply of energy. And ngunyan, disrupted kita because yaon ang padagos na pagtaas. And sa padagos na pagtaas, Henry, dahil na nakakairo. Mga public utility Tama, vehicles tama, na nakaparada dahil Yeah. nataman niya kami magparabaryahe. Nasayang kang gasolinang mahalo na lugi kami sa samuyang pagbibiyahe. So, it starts with the government by, implementing that policy. Siring kang naobserbahan ta sa ibang nasyon, itong Amsterdam na pinagsabi mo, the Dutch country, really implements renewable energies, bahusa na e-vehicles, pati na windmill. Naili mo doon tabi, Henry, Yeah. so Windmill. sa indang windmill, Opo. nakundain source kan sa indang enerhiya, Yeah. pati na ang solar powered energy. So these are the things, and I think the government should shift to this Opo. RE study, Henry. Opo. May mga, di ba kung may mga move na sa North gayod na mabugtak na kigare solar, farm, na makaka-generate ki mas bigger na wattage nin kuryente tabi sa maabot na aldaw. Kaya lang, gani mas mahal-mahal da ini kumpara sa ibang klaseng geothermal exploration tabi ko. Anong feedback mo po regarding this, Digdi? Well, so CAPEX talaga, capital expenditure sa inot mahal. Pangduwa, syempre, Henry, when you talk about putting solar farms, Yeah. the one that hinders Tabi, Henry, is the acquisition of land. And that's why Yeah. I keep on pushing to amend the Constitution in order to allow foreign direct investment to come in. Kasi, Henry, makaga hundreds of hectares of solar farm. Opo. Pero so foreign direct investors cannot acquire the land Yeah. because they are not allowed. They sinda pwede makapag sa diri kang daga dahil foreigner sinda. And therefore, what they do is to enter into a long-term lease. Ang long-term lease na, Henry, under our Constitution, minaabot sa ng 25 to 50 years. So, parang sa nagdarakulaw na investment. And these are the things that hinders the flow of foreign direct investment, Henry, na talagang disbentahe. Bako arog sa ibang nasyon that investors for renewable energies such as putting this wind farm or solar farms are pwede sinda mag-acquire kay daga tabi, Henry. So, Opo. ini ang saro pa na, Henry, na pinag-a-address ta tabi. Yeah, opo. Kung last na lang ko taram ko busy ka man kang inot may nalang akong informasyon sa imo nagtatabang ka mo para i-follow up sa mga ayuda sa satuya tabi na mga sa transportation, haling DSW at siniba pa. Kumusta po so resulta tabi kani kung anong commitment sa imo kang lalo na kang DSWD? Well, the good thing, Henry, is this week, digdi sa syudad kan Legazpi, Opo. ang regional office kang DSWD, if I'm not mistaken, Henry, April 8, ma-roll out na sindatabi kang sa indang ayuda sa mga tricycle drivers and public utility vehicles, tabi, Henry. So, this is what we do, exercising our oversight power, supondo na aprobahan kang Kongreso, we see to it that the funds should go to where it is appropriated, Henry. And yan, padagos sa tuyang follow-up. And sabi ko nga ni, Apo. nata sa major cities sana ang matatawan kay ayuda. Paano man sa mga munisipyo, na kung saan naghahalat man, ang sabi ninda isusunodaan ninda itong mga municipalities, but right now they are ready to roll it out duman sa mga major cities arog kang Legazpi, Naga, Sintabaco, pati Opo. Ligaw. Congressman, salamato na maray po sa oras mo sa DCGB Bud sa pag-share kan sa imong kaaraman tungkol po sa nangyari ngayon sa tuyang nasyon. Mabuhay po ako. Kamo. Salamat, Henry, and we always remember that shared responsibility should be implemented, Henry. Opo. Salamat, Marinaldo. Thank you so much mga tugang Congressman Attorney Alfredo Garbin Jr. Kanakubiko. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service.
Oras natin mga tugang 8:24 na. Alarmario po, may dagdag na report. Good morning, Paring Al. Kumusta dyan? Two things, pade, duang bagay ang mensahe alipot pero dasok na mensahe niya ni Mayor Isyam Ismail sa flag ceremony. Enot ang pag-apresyar niya kan performance kan PNP Legazpi sa panginot ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. dahil naging generally peaceful ang Semana Santa kung pasiro din ang pag-oronan sa Legazpi apuera kay itong nangyari dyan sa Arimbay na may dit pang mabutod. Yeah. Pero bagay na na-apresyar ni Mayor Isyam Ismail ang ginibukan na PNP, di ba pang nagtarabang para maagapan itong dit pang mabuto dyan sa Arimbay. Tamang-tama yan, mandigdi si COP sa flag ceremony, kaya yan ang sarong niyang mensahe. Ikaduang mensahe kan alkalde sa mga empleyado na dapat pirmi man giraray na ka-smile. May nabaritaan siyang nagmumurusot na kumbaga dinasok so trabaho, imbis baga 5 days, naging 4 days. And ngunyan, sinabi ka alkalde, 3 days na lang. Dahil ko lang madetalye kung ano ang totoo ito na 3 days na lang ang trabaho. May mga kaoron na alkalde. Pero taon-taon baka kaapot gari kita sabi pade kung ano ang detalye kaya basta ang mensahe niya sa mga empleyado dahil magmurosot pero may nagka-smile kita ngaya surugoon ka na tao maski dinasok so trabaho always dapat nagka-smile mangyaray Tama. sa pagkatawag ng serbisyo sa lambang departamento. Okay. So yan doang bagay na yan ang naging mensahe kan alkalde halipot pero dasok. Yeah. And ngunyan gulpi na tulos sa mga bisita palibasan Lunes. Pero taon-taon may time man siya sa media para sa ibang pang mga informasyon. Oho. Okay. Yan, Tama-tama, napakatras, Paring. Nakulit ang ihapot kay Mayor Mananggad. Baka lamang Sa mga makasingit ayuda, sila. sa ayuda, Oo. buda sa iba pang mga dapat maraman kang publiko tabi, ha? Okay? Opo. Sige. Si Mayor Si Mayor baka lamang makasingit kita halipot sana. Ay, may kaorong pa da siya. Sige, May lugod. kaorong pa siya. Okay, sige. Masabi yan si Mayor, abay na ano ngayang halipot, pag si Henry ngayon, halaban hapot ka. Okay. Anyway, yan ang informasyon mo na. Para mientras, sibot-sibot ang mayor, may pigugot lang na dokumento digdi. May kaoron siya sa Alaog, si Chief of Police, taon-taon na lang para sa iba pang informasyon. Para mientras yan, tabi bali ang informasyon, digdi sa City Hall, Alarmario. Thank you. Salamat, Paringal, sa report live from City Hall. Joshua Bino, may dagdag man na report. 8:25 na po ang oras sa Pilipinas. Kamin, Joshua, good morning. Yes, BP Henry, good morning. Good morning sa mga parantabay. Digdi sa Daraga Albay, may tukawan asin tulot tambayan na malimpoy sa gilid kan Daraga Covered Court. Maday ka man mamamuyang magtambay. Ta ang pinakamayor na rason, maparaton. Batan. Bako sa karaw, pag nainitan yan, marauton talaga. Dahil mo kaya? Marauton talaga. Pag naihian, dulo kung uminhi pa nakaber ka sa banggi, salbatana. Gari itang ko ang payo mo sa pader. Ang epekto. Ay nahay. Kaya na problema sa mga paralinig kan Municipal Environment and Natural Resources Office o kaya MENRO. Makonsumohon data di Henry sa bleach. Aga-aga, pigdadalnas tindahan ng tubig ining gilid kan Daraga Covered Court. Iyong-iyoan parong tadi di Henry. Day may splikar. Ngunyan, sa pag-uro-investigar kan DCGB News, kung napapano iyo na ang gigibong ihian kan ibang mga Raymond masabutan na mga individual, pirmida pa lang kaya sarado. So public CR digdi sa may covered court, ihimplo, saro sa nakahurunta, na pirmi man naga-turtambay digdi sa area,
kan panahon na ang covered court tigagamit para sa graduation ceremony kan mga kindergarten, nagkapirang aldaw ito BP Henry. So mga magurang, so mga bisita, so mga nagniniron, sabi ko silang makahanap ng CR. At so CR nakataning kan talaga covered court, permida ang sarado. Aha. Bay masabutan ko na tapig ko para padlakan kan bantay. Kaya itituro duman sa munisipyo, nakikihoron sa konsay ng mga establishmento para makaihi. Aya. Nya kon bangge, tapos diit antawo, sa iba, laday na makatios, day na minahanap ki ihian, ta, di na sa namin natay-play sa gilid. Dapat kaya dipigkikulos kita yan na CR. Buda dapat dalawang bagay kayaan Joshua. Open yung pirmi, buda pirmi may tubig. Ikadawang bagay, dapat sa nagagamit responsable napakagamit mo buhusan mo mang kitultol. Correct. Nganing marayan, anong gibuhon mo dyan, mag-ika o ano pang ginibo mo dyan, dapat pagkatapos mo, malinig ang hinalian mo, responsable kita sa paggamit. Pamin, ay bakit responsable ka? Sisara iyang ka, di ba? Correct. Nagiinit na naman ang payo kulugod ka ng istorya mo. Natanya ko ta, pirming sarado, Ano ang da? CR. Da. Aputon mo nga siya, so taga GSO. Unaling Taga muna GSO yan. nga yung bantay dyan. Unaling muna yan. Taga GSO pala. Baka may rason GSO kong nata. Oho. Okay. Pirmida ang maringani nga yung ngunya na agata o nagbukas. Ka mga nakaaging aldaw, pirming nakapadlap. Kaya Okay. sa iba, bati pagkabanggi, busy BP ining area ini. Kaya undig di so daraga night market. Sa iba siguro nga yan, dahil nakakatios, lagi na sa minapay play sa gilid. Kaya aga-aga, iyon ini ang problema kan mga taga Minraw, ta agang-aga, madisponer Quezon Rocks, buda tubig, tayo na ang nagiging routine. At tayo nga ng pigasabi ta. Aga-aga. Ang problema, takon minalibong man ang payukan paralinig, takon dahil panamahaw, amayonon, madalnas na kan nakaibang parong na Yan. Kaya yun, ibipendre na saro sa mga kadipisilan. Kaya pala narareparo ko sa iba, pag maparking, pag mapapaagi digit sa dalaga, covered court sa gilid, puro rosoton, Opo. tayo na pala ng rason, paparaton. Okay. Yan, biti, ang dagdag na storya, Ano Jos ba yan? Patino, Ay nako, sa dami ng kung ano nung sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang maaring tumama tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12 pa. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na tay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ito pa ang, ano pa ang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alas 8:31, Karen, standby muna. Babalikan ta ka. Makalipas lang kining mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement.
Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piol Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Hanap mo ba kaping masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bis at galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog. Collagen para sa matibay na buto. Glutathione para sa kutis. Amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarin na. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Anom na dekadang nang nagsisilbi, nin may pagmakulog, asin nagahatod, nin magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, Farmers Loan, Barangay Loan, Salary Loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneurs. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng Artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Discover the exciting pickleball court in Daraga Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2026. Open play every Saturdays 9 p.m. to 12 midnight for only 200 pesos per head. Free use of equipment. Bicollandia Pickleball Court Daraga. Inclusive and friendly environment. 1960 Regidor Street, Barangay Binitayan, Daraga Albay. For inquiries, call or text 0993-760-4420. Hashtag Pickleball. Hashtag Albay. Hashtag Bicollandia. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat! Balik kita mga tugang sa programa Report. Hali po dyan sa luwas kasabay si Karen Ala. Oras natin 18 before 9 o'clock in the morning. Karen, good morning. Yes, thank you. Good morning, GP Henry. Epektibo ngunyan na aldaw. Formal nang matukaw bilang full-fledged na provincial treasurer kan Kapitolyo Provincial, si Madam Evelyn Hana. Matapos ining mabakante na opisina nin formal na pamayo nin halos 10 bulan. Ini sabi depende ang kinumpirma sa DCGB News kan bagong provincial treasurer. Matapos ining i-appoint ni Department of Finance Secretary Frederick Go
kan nakaaging March 30. Susugman ini sa naging rekomendasyon ni Governor Noel Rosal. Matatandaan, halos magsasampulong bulan na bakantimin full-fledged na department head and provincial treasurer's office kan Capitol. Matapos ang pagretiro sa serbisyo kan dating full-fledged treasurer digdi na si Madam May Flor Atos kan June 16 last year. Ilang aldaw, bago suminalida ang panibagong administrasyon kan Kapitolyo. Manta pagkatapos VP kan retirement ni Madam May Flor Atos, karong bulan man naging OIC Treasurer si Miss Brenda Flores. Hanggang sa kantuminukaw si Gobrusal sa Kapitolyo, ipinagrekomendar kan opisyal ang pagtukaw kainin ni Madam Evelyn Hana bilang acting provincial treasurer. Mentas tanto nagpapasalamat ang bagong pamayukan provincial treasurer sa tiwala ni DOF Secretary Frederick Go asin sa suporta ni Governor Noel Rosal bilang full-fledged ng pamayo kan saro sa pinakadakula asin pinaka-importanting opisina kan Kapitolyo, lalo't inibaga Beat Henry ang ingat yaman kan pondo asin mga gastuson kan gobyerno provincial kan Albay. Ay, yan ang report. Dayan si Karen day si Governor sa flag raising o niyan? Data Beat Henry, nasa official business ini. Ayan. Okay. Sige. Yan ang report. Pag nahiling mo, ihapot mo daw so may pig-release baga na pirang milyon ito nagari. Ano nga napod ka yan? So bagas na so tinaaw kang Malacanang sa mga LGU. Buda gari saro sa mga plano duman, matao kibaga itatao na lang ito bilang gari rice subsidy sa probinsya kan Albay. Natandaan mo ito? Medyo na ano ko sa isip ko, pero pag babantayan ko tabi. Naalala mo pa rin ba yun? Naalala mo pa rin ba yun? Karen? Si Karen talaga, ang dali namang magtampo. Kinakausap pa nga, binababa ng linya ng telepono. Kung boyfriend mo ako, pero hindi kasako abotong kipirang aldaw, break na kitang duwa. Kinakausap pa nga kita, ibababa ang telepono. Day mataga ata kon ako kaya masilan akong kan ako soltero Ronald, masilan ako maging boyfriend. Pag nagpapara puro pasaway ka, day kaabotong ay baka nagdadangog si Mrs. Sarong pala. Ang girlfriend ko pala si Mrs. Sarong Manzana eh. I have only one girlfriend na naging ano yan, naging seryoso. Kaya si Pading Margar, ay kumbinsido mga entrada ko. Si Pading Margar, malain ang hiyom-hiyom ni Pading Mara. Kaya malain ang hiyom-hiyom ni Pakaring niya. Padita may aram ako pa de. Karen. Hello, VP. Naalala mo pa rin ba yon? Actually, sinabi sa akin ni Provincial Administrator kanina, pero wala naman si Gov. Oo nga. Bidayday, ibig sabihin, yung ano nga, yung bigas na yon, yung para sa PB, ano, something, subsidy, mula yun sa Malacanang binigay sa mga LGU. Andali mo namang makalimot. Nakalimot? Wala talaga. Nagtatampo talaga to. Jerome? Hi si Jerome. Jerome? Dahil si Jerome, dahil paano? Kaya mampala. Jerome? Kaya mampala na. Hello, good morning. Hello, good morning. Ay, Madi, good morning. Good morning. Good morning, Madi. Good morning, Padi. Kumusta, Madi? Ano lamang po? Ka man okay. Libre pa masay tabi. Ay, iyo pala, Nadi. Iyo pala ang pangyari. Nakapon na ako sa imo. O paano ang pag-claim mo kay ni Digdi? Madyan si Janice na diamante po. Madyan si Janice na diamante. Yaw na, nagdigdi na sa kuya kasubago. Nagdigdi na sa kuya kasubago eh. Iyo na sa nampakuhaan ko po. Alat ko na tayo. Shara, hi si Shara. Madali lang. Day, kinuha na so regalo sa imo. So regalo sa imo na haling ginubatan, kinuana ni Diamante, kaya pa nangingintab-an sa pag-agi ka subago, ta Diamante ito. Abala ko na, i-verify ko muna kung pirang aldaw ito, madali lang ha, i-verify ko muna kung makasumalto ako, i-verify ko muna kung igwapa o dain na ha, i-verify ko muna, At alat ko na nga mapagalo, nagurang ini kahuro na,
Oo. Adit ka na na. Sorry. Pwede mag-sorry po. Pwede. Pwede, okay. Madali lang. I-verify ko muna ha. Verify ko muna. I-verify ko muna ha. Madali lang. I-verify natin. Pasiguro hunta. Wapod ka tabi tabi amiga. May lang ha. Yung nga, alat ko na nga si Shara. Di ko aram ko nagsain naman si Shara. So staff mi digdi sa programming. Iyo, alat-alaton mo. Alat-alata. Alat ko na. Pwede, kung gusto mong ibaba, pwede man. Mapod ka na lang, iyo. Okay, sige, sandali. Atay ko nga, nialat ko na, makulito na. Bye-bye! Hi na si Sarah Ronald. Ay, wala si Sarah. Bumaba yata, madali lang ha. Nagaba siya, madali lang po ha. Nagbuminaba, madali lang. Baka sumubra kita baka mag-abunar kita. Tabi, gari may saro pa kitang aldaw ha? Gari may saro pang aldaw. Gusto kong mabilang una ni Shara, i-verify ta muna. Mananaw tabi kita mamimigay tayo ng pamasahe, libreng pasahe. Yan. Tabi, madali lang. Commercialan ta muna ha. No, i-commercialidan muna ako commercialidan muna ako. Madali sana. Magbabalik po na po at magalipas lang kan mga patarastas. Matapos ang ilang taong paghihintay, muling ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang taunang paghahanap ng pinakamahuhusay na mag-aaral sa larangan ng akademya, pagiging leader ng mga kabataan at serbisyo para sa bayan. The search for the 10 outstanding students of Bicol. Kung ikaw ay kasalukuyang naka-enroll sa anumang kolehiyo o universidad dito sa Kabikulan, nasa 3 taon para sa mga kumukuha ng 4-year course o 4 na taon para naman doon sa mga kumukuha ng 5-year course, may magandang scholastic record, pinagkakatiwala ang leader ng mga organisasyon at nakikibahagi sa mga gawaing pangkomunidad. Magpa-endorso na sa inyong school head at baka ikaw na ang isa sa mga kikilalaning pinakamahusay na estudyante sa buong Kabikulan. Over 820,000 pesos ang mapapanalunan sa The Search for the 10 Outstanding Students of Bicol. Interesado ka? Makipag-ugnayan na sa inyong school head o bumisita sa opisina ng Ako Bicol Party List, 2nd floor, Embarcadero de Legazpi. Para sa iba pang impormasyon, mag-iwan ng mensahe sa opisyal na pahina ng Ako Bicol Party List, TOSB 2026. Pwede rin tumawag o mag-text sa 0968-293-5193. The search is on for the 10 outstanding students of Bicol. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Radyo Balagon Kaito. Alright. Manamigay tayo ng 500 pesos, mga tugang na ayuda, pasada, libreng pamasahe po para sa Indogabos. Ini po ang premyo. Hali po sa mga friends ni Senador Bam Aquino. O may nag-text ng saro digdi. Hali po sa mga friends po ni Senador Bam Aquino, ang sponsor tabi kan 500 pesos na libreng pamasahe ngunyan pong aldaw. May nag-text digdi. Dagbigyan ko ito si Marlinda Ascocha. Marlinda, pakitext mo nga kung taga sa Ingkabo da so address, pero so edad mo ha. Pag-claim mo tabi digdi sa DCGB, magdara ka pong ID. I-claim mo tabi mga 11 o'clock, no? Before 11, mga 11 o'clock mo niyan. Hanapon mo tabi si Shirley sa opisina, ha? Marlinda Ascocha. Congratulations tabi. Sabi niya, good morning tabi Henry. Pwede tabi makahagad man kipataong pamasahe. Ako po si Marlinda Ascocha. Pwede po mag-text na lang. Di po ako kaya makaapon. Sige po, Marlinda, ha? Pakiklaim mo na lang sa DCGB. Pakisurat mo tabi, Sharla. Marlinda Ascocha, ha? Ascocha. Di ko aram kung ano pong address. Pakitext mo tabi, Marlinda, please. Upload na tabi. Text na tabi, Marlinda. Titext mo tabi kung saan ka. Tabi. Address, please. Ha? Address tabi. Alu, yun si Marlinda mag-text. Ito. Hello, good morning. Good morning po. Taga saan po? Taga Tumpak Kamalig. Tumpak Kamalig Albay. Pangaran? Pangaran po? Norma Solano Villamor. Ano po? Pakiulit? Norma Solano Villamor. Norma Solano Villamor. Pero pang edad? 65 po. 65. Sige. I-claim mo tabi ang sa imong 500 pesos na pamasahe sa DCGB. Tumpak Kamalig ka. Before 5 p.m. mo niya na aldaw po. Before 5 p.m. ha? Opo. Congratulations po sa 500 pesos. Opo. Sige. Halian sa mga friends po ni Senador Bam Aquino. Okay? Opo. Salamat po. Sige po. Alright. Sige. Yan tabi ang kwan ha. Yan tabi ang satuya na sandali lang. Maalas hello, good morning. Hello, Sir Henry. Morning po. Good morning, ma'am. Taga saan po? Taga Minto Ginubatan po. Ano po? Minto Ginubatan Albay. Ano pong pangaran? Norilyn Nieva po. Norilyn Nieva. Pero pang edad, madam? 59 na po. 59. Oy, madali ka na pa rin maging senior, ha? Congratulations po. Dapat po ikan ma-claim ka ining 500 pesos mo, ha? Digdi sa DCGB. Before 5 o'clock po ngunyan aldaw, ha?
sige po. Before 5 o'clock po. Yan, ikasunod ka sa Kamalig-Ginubatan. Before 5 o'clock ka po maklaim, ha? Opo. Thank you Okay, po sige. Senator Bam Aquino sa pagtaon niya kan sharing ng mga regalo. Po. Sa mga friends po, madam, barkada niya po. Sa mga barkada niya po. Mga friends niya po. Senator Bam. Friends of Senator Bam. Okay? Sige po. Congratulations po. Salamaton. Thank you po, Sir Henry. Alright. So yan na po mga tugangan sa tuyang mga lucky winners. Ngunyan po nga daw. Tita Marihon Rado, good morning tabi sa imo. O bueno, mapaaram na kita talas 9 na. Di na kalusot sa tuyang paradangog sarap. Iwalo na ako ka ito. Di na kalusot nga ako magapod sa imo ha. Tawan mo na sa nangaya ako pwede. Ay na. Salamat kanserong pagantamay. Masunod na. Tingog kamanwaan kay ba po si Pio Fernandez. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. God is good all the time. Dahil pong personalan, si Henry M. Taghapot lang. Mabuhay. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Call Center for Health Development.